Hello guys! Welcome kayo sa aking YouTube channel. Pak. Ako nga pala si Pineda. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, just click the subscribe button and the ring notification bell para ma-notify ka sa aking mga videos. Ayan. Yun, shoutout ko nga palang aking kambal na si Novella. Ayan. Follow niyo po ang kanyang channel. Yan, maganda rin po yung mga content niya. Sigurado po naman enjoy. At saka, yun. Hindi naman kayo sa kumakas. Ayan. For today's video, mag-Shopee Haul tayo. Haul talaga? Parang konti lang naman to. So, yun. Bumili kasi ako ng mga tops sa mga crop tops, sa Shopee. So, kanina dumating siya. Konti lang naman to, mga 4 pieces lang naman. Pero, gusto ko rin ipakita sa inyo kung ano itsura kasi sa mga gustong umorder na. So, minsan gusto nyo makita yung actual video nung gusto nyo orderin. So, this is the time to see. Ano daw? So, start na tayo guys. Ito yung packaging niya. Maliit lang naman siya. Binuksan ko na guys, syempre chinek ko muna kung kompleto ba. Ayun, shout out nga po pala doon sa Buy More PH. Ayun, doon ko siya in order. Actually, isang shop lang yung pinag-orderan ko para less tayo shipping. So, isang shipping yung binayaran natin. So, yun, thank you nga pala sa Buy More PH. Follow niyo sila sa shop. Ayan. So, buksan na natin. Nakabukas na pala. So, kunin na natin. So, apat po siya guys. Meron po akong brown na tawag dito. Brown, yellow, mustard yellow, and navy blue. Ayun. So, ito po yung isa. Ito yung may parang turtleneck like this. Ayan. Nakita nyo naman yung sa picture. Ayan. So, maganda siya guys. Gusto yung tela niya. Stretchable. Crop top lang talaga siya kasi hanggang ano ko lang. Ano lang talaga siya. Maliit lang talaga yung size niya. Pero kasya siguro hanggang medium. Ayan. Kasi na-stretch. Ayan. Tsaka malamig siya sa katawan guys. Ito yung sa leeg niya. Ayan. Makikita nyo naman dyan. Ayan, ganyan. Sexy siya guys. Kasi pag kayong may pagdi dito na ganyan. Parang feeling ko sexy ko. Ganon. Tapos ito naman guys. Simple lang. Sleeveless lang siya. Pero maganda rin siya kasi yung color niya. Ayan. Maliit lang din talaga siya guys. Crop top lang talaga siya. Talagang ito feeling ko hindi na kasya to sa medium kasi sobrang yun. Tapos yung may garter siya dito kaya parang okay din. Yan, tapos ganyan. Yung tela niya, hindi naman makati sa hindi siya makati. So ito yung picture. Yan, ganyan siya pag nakasuot. Yan, tapos yun lang. Maliit lang talaga siya guys. Pang maliit na size lang talaga. So, alam niya na, maliit lang ako. Ano nga lang mataba sa picture. sa video. Ayan, next natin, ito yung half sleeveless. Ay, half long sleeve. Ayan. Kasi yung isa lang yung naka-half. So, ayan yung suot. Diba? Ang sexy. Yan. Maganda to talaga. Parang talaga siya. Pang OOTD, gano'n. Parang pag ikaw yung mga kikay, gano'n. Tapos red, I love red talaga. Kasi sobrang elegant. Tapos, siya, very sexy siya suotin. Bagay talaga sa mga Sexy ka ba? So, yun. Kung gusto nyo umorder. Tsaka yung stretchable din siya. So, kasya din siguro siya sa medium. Pero, maiksi siya. Maiksi siya kasi crop top talaga siya. Super sexy. Makita nyo naman sa picture. Yan. Super sexy. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat ng binili ko. Kasi, ang ganda-ganda niya sobra. Sobrang komportable ka pa suotin. Pag suot mo siya, komportable talaga siya. Tapos, ito yung last. Yan. Super tube talaga. Tapos, crop top pa. Oh my God. You are really sexy kapag suot mo to. talagang pwede ito sa mainit. Pero OOTD rin siya. Bagay ito siguro sa mga, yung pants na, high waist. Yun talaga yung mga bagay sa kanya. So, yun guys. Nabili ko lang siya ng, check ko. Mura lang to guys. Sabihin ko sa inyo yung price. Siyempre, para mas okay. So, ito guys.
Etong napili ko na to na, ito ay 65 pesos. 65 pesos lang siya. 65 pesos. Tapos, ito, 75 pesos. Yan, 75 pesos siya. 75 pesos. Tapos, ito guys, ito ay 75 pesos din. Yan, 75 pesos. Yan. And then, ito ay 65 pesos. Yan guys, kung gusto nyo pong umorder, follow nyo lang po sa Shopee ang Buy More PH. Ayan. At sigurado pong magugustuhan nyo guys yung mga binibenta nilang damit. Kasi sobrang sexy talaga yung mga kikay dyan na gusto nila yung mga sexy damit nila. So ayan guys, hope nag-enjoy kayo at nakita nyo yung actual video or yung photo ng ating gustong bili na damit. Alam ko naman na maraming girls dyan na gustong bumili ng mga ganito. Yun. Thank you guys. Please, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. So, see you on my next video. Chop, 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 chop.